Hey you, what's up mga kamaster? Welcome back sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster. And for today's video pala mga kamaster is andito tayo ngayon sa bahay ni Brad Dennis. And ang gagawin namin ngayon mga kamaster is magluluto kami ng shrimp. So once again pala mga kamaster, so maraming salamat pala sa patuloy na pagsuporta kaya nakitirang master. So maraming salamat sa pag-subscribe. Umabot na tayo ng 700 plus subscriber. At sana naman po mga kamaster is patuloy pa rin akong suportahan sa aking journey to become a vlogger soon. Ayan po si Brad Dennis. Siya po yung nagluluto kasi alam niya kung paano magluto ng mga ganyan kasi dati siya nagtrabaho sa waterfront dito sa Cebu. So shout out pala kay Sir Marvin. Sana makita mo tong vlog na to. Titingnan mo yung mga niluto namin dito, Sir Marvin, no? Tsaka kay Brad Lino. Shout out sa inyong dalawa, Brad at Sir. Ayan. Yes, ayun po mga kamaster, no? So maraming salamat pala kay Marinong Homeboy kasi kung hindi dahil sa kanya di ako aabot ng 700 subscriber. Saka kay Ate Charing TV at kay Sir Jing Astor, maraming salamat po sa inyong tatlo dahil sinuportahan nyo ako sa aking pagbablog. At sana soon is mamonetize na po yung channel natin para makatulong naman tayo sa ating pamilya at especially po sa ibang tao na nangangailangan. So, ayan. Ayan po. Sinimulan na ni Brad Dennis. So, yung unahin niyang lutuin is yung pusit pala, no? Pusit. Ayan. So, prepare muna siya sa lagayan. So ayan po yung pusit natin mga master. Nilagyan ng crispy fry, Brad. Ano saan? Harina. Yan, tapos nilagay sa itlog. Pagkatapos nilagay sa breadcrumbs. Harina, cornstarch. Yan. So, ayan po mga master, no? So ipapakita po namin sa inyo mga master kung ano po yung proseso ng pagluluto. Hindi ko tigad mo lang ako. Yan po mga master. Yung pusit natin is nilagyan ng harina, tapos nilagyan din ng nilagay sa itlog. Tapos pagkatapos dito sa breadcrumbs. Yan. Yan po yung resulta niya mga master. Pagkatapos niyan is i-fried na yan siya. Ayan yung pusit natin. Ay, pusit. Yung pasayan pala. Tingnan yung mga master. Malalaki siya. Malalaking hipon daw. Malalaking hipon. Ayan, o. Ayan. Sa English pa. Shrimp. Tiger prawns. Ayan. Yes. So, habang hinihintay natin si Brad Dennis na lagay ng breadcrumbs. So, kwentuhan muna tayo, no? So, by the way pala mga kamaster, is si Marinong Homeboy pala is di ako update sa bahay ng ate niya kasi ano yun? Siya na lang yung nag-upload, no? Kaya hindi niyo makikita sa aking YouTube channel na wala akong mga upload na video about dun sa bahay ng ate ni Marinong Homeboy. Kasi bali dalawa na yung content namin, kaya siya na lang yung nag-upload dun. Ayan. So salamat sa inyong lahat, sa mga nag-subscribe at nagtulak sa atin para magpatuloy natin yung ating pagbablog. So soon, mamonetize rin tayo.
Yes, ayan po mga kamaster, no? Sinimula na po yung paghihiwa ng bawang tsaka sibuyas. Ayan. Ayan mga master, no? Ayan. Grabe, oh. So kung di nyo na itatanong mga kamaster, is galing pala si Bradini sa Waterfront Hotel Casino dun sa Cebu City, no? Ayan, kaya sanay na siya kung paano maghiwa ng mga lamas, yung mga panakot. Tsaka ito yung pusit natin, nilagyan ng itlog tsaka breadcrumbs. Ayan. Ayan ito master, oh. ano natin, pusit na Calamaris. pusit with eggs and breadcrumbs. Yan. Grabe. Sa tingin pa lang ulam na. Ulam na nga. So, wag niyo akong iba mga kamaster, no? Kasi si Brad Dennis ay hindi naka-hairnet. Wala naman kami sa hotel para mag-hairnet. Nasa bahay lang kami, so
Yung pamilya lang po yung kakain ng niluto niya. Yan. Tapos naka-sleeveless lang si Brado. Wala pang hairnet, so huwag niyo kaming ibasa. Yan, luto na po yung shrimp tsaka pusit with eggs and breadcrumbs. Yan mga master, no? Parang pang hotel talaga yung pagluluto mga master, no? Yes, once again po mga kamaster, no? Kung meron kayong events, so kung gusto niyo magpa-loto, so mag-comment down lang kayo para makontak nyo kami. Yan, no? Yan mga kamaster. Once again, maraming salamat po sa inyong lahat mga kamaster. So, thank you ng marami sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. So, sa lahat ng nag-subscribe pala kay Rakitirong Master, so, maraming salamat po sa inyong lahat at sana di kayo magsawang sumuporta. Yes, ayun po. So, bago po tayo magpaalam sa ating video, titikman muna natin yung niluto kanina, no? Ito yung pusit niya mga master. So, pusit with eggs and breadcrumbs. So, tikman natin, no? Masarap siya mga kamaster, no? Parang ngayon ko lang natikman. Ngayon yung shrimp naman yung tikman natin. Yung shrimp naman. Ito. So, tikim tayo mga master. Bitan. Tabang na din eh. Ayan mga master. Try natin. Tatawa kung bat-bat may kain. Sarap. Maanghang siya. Tapos, parang may kunting tamis. Saka, hindi ko ma-explain yung sarap talaga. Kain lang ako. Ayun mga master, so babay muna mga master kasi kakain muna kami. So, see you in my next vlog. So, sana abangan nyo pa rin yung mga next vlog ko.